Samantala, isang bagong fire truck po ang nadagdag sa mga emergency vehicle ng lokal na pamahalaan po ng Dagupan City para sa mas mabilis na pagre-responde tuwing may sakuna. Kabilang po sa naturang emergency vehicle na inaprubahan sa 2022 budget. Bukod dito, may mga bagong rescue vehicles at iba pang kagamitan din ang i-turn over sa tanggapan ng City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO. Kasama na po dyan ang sa Waste Management Division, Dagupan PNP at mga barangay. Ilan sa mga kagamitan na ito ang Rescue and Disaster Preparedness Vehicles, Chainsaw, Rescue Saw at Waste Management Vehicles, Bagong PNP Mobile at ang mga rescue boats at iba pa. Inaasahan na may iba pang darating na rescue vehicle at equipment at ita-turn over sa mga paglalaan ng tanggapan ng lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.